Alaala 2025. RMN News Special Coverage. Samantala, target po ng lokal na pamahalaan ng Mapandan na maging organisado at mapayapa ang pagdaraos ng undas sa buong bayan. Ayon po sa tanggapan, nakatalaga na sa loob at labas ng tanggapan ng kapulisan at iba pang personel para makontrol ang dagsa ng tao at maiwasan ang siksikan na posibleng magdulot ng panghihina at pagkahilo ng ilang bisita. Isa rin sa tututukan po ay ang daloy ng trapiko. Lalo na sa bahagi ng sementeryo upang maging maluwag ang daan para sa mga papasok at paalis sa sabing lugar. Tutulong rin sa pagtutok ang mga volunteer at force multipliers upang mas maging epektibo ang pagpapanatili ng kaayusan at mga seguridad sa araw ng undas. Matatandaan na kamakailan ay binatikos ng ilang residente ang pagpapaupaw ng stall sa harap ng sementeryo para sa mga manlalako dahil hindi rin umano ang mga residente sa bayan. Ang mga ito ang mga napapaboran sa pwesto kahit nakapagbayad na daw di umano ng permit. IFM News. IFM News. IFM News.